Dalawa. Kapag yun eh, bayo hindi ko mani. Bobo. Ayaw ko yun. Dito mga kaibigan. Tulong dito ng wallet ko doon. Ano nila? Magkano? Ano? 130. Adwa. 100.
Di ba buy one take one yan? Bili nga tayo. Akin ako. Ikaw nagsabi. Hindi mo na bro. Ilan bibili? Dalawa? Apat yun eh. Buy one take one money. Bobo. Aras. Ano mo na? Tapos yan sa nawa. Kasi wala pa siya sa part na po kasi.
Towel po, 100 lang. Wait lang. Paano ba?
And the Savior's command and form by divine teaching, we dare to say. Ito next week. Kita po kami tulong ate. Pag-suppress tayo dito mga kaibigan. Ngayon pag ganito, parang pilihan, pag-suppress tayo, lagyan natin si Kweta, timba natin si Kweta, pagkita natin si Kweta, pasun natin si Kweta, gaspan natin si Kweta, talagyan natin si Kweta, gaspan natin si Kweta, talagulak si Kweta, triyon natin si Kweta, lagyan natin dalawa si Kweta, agad natin si Kweta, nagtibabat si Kweta, parinola natin si Kweta. Lahat ng klase, pag-suppress tayo dito mga kaibigan.